Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout muna natin yung kaisa-isang bumili ng warrior badge natin na si Christy Santiago. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng mismong lola ko at ng pamilya niya, mother side. Taong 1966, Bukid Siraway, Zamboanga del Norte. Pag-angat ni Tatay Dadoy ng damit niya, lahat sila nakita na merong malaking hiwa si Tatay Dadoy. Paikot sa likod na papunta sa puso niya. Pero naputol yung hiwa na yon. Tansya ni Mamang, may kung anong pumigil doon para hindi umabot sa puso niya. Napakunot ng noo si Mamang sa nakita niya kasi alam na niya kung ano yon. Meron nang sumusundo kay Tatay Dadoy. Yung kukuha ng buhay niya na sinanla niya. Pero ang pinagtataka ni Mamang, bakit para yatang sobrang aga naman? Kalimitan kasi sa mga ganyang pangyayari, inaabot ng ilang taon. Yung iba pa nga, tumatanda na ng sobra bago kunin yung sanlang buhay. Pero bakit kay Tatay Dadoy, agad-agad naman? Kakatapos pa lang nila sa gamutan, bigla nang tutubusin yung buhay niya. Nakikita nilang pilit na lang yung paggalaw ni Tatay Dadoy. Kumbaga, nakikisama na lang to sa kanila. Sinabi ni Mamang sa kanya na bumalik na lang sa loob ng kubo at magpahinga. Lahat sila pumasok na lang sa kubo para masamahan nila si Tatay Dadoy sa pagpapahinga nito. Habang nasa loob sila ng kubo, pinag-uusapan nila yung sitwasyon ni Tatay Dadoy. Inutusan ni Mamang yung lola ko na lagyan ng harang yung kulungan ng mga manok sa ibaba ng kubo. Habang pababa ng hagdan yung lola ko, meron siyang nakitang kabayong puti di kalayuan sa kubo nila. Pamilyar sa kanya yung itsura ng kabayo na yon. Gawa ng alam niya sa sarili niya na nakita niya na yon dati. Hindi niya lang maalala kung kailan. Nalingat lang siya saglit. Nawala na yung puting kabayo. Tapos nun ginawa na niya yung inutos sa kanya ni Mamang. Pagbalik niya sa itaas, nakita niyang nag-aayos ng mga gamit si Mamang. Tanong kaagad niya, saan ito pupunta? Di ba nga, katatapos lang ng gamutan tapos aalis na naman. Ang sabi ni Mamang sa kanya, hinahanda niya lang yung mga ihahalo sa pampaligo ng mga tauhan ni Tatay Dadoy. Ang bili niya kasi sa mga ito, sa darating na 4 na linggo, araw-araw silang magbubuhos ng tubig na may 2 dakot ng asin, mga dinikdik niyang halaman, at iba't ibang uri ng abo na siya mismo ang gumawa. Ugaliin nilang ihalo yan sa pampaligo nila para yung mga masasamang espiritu na nasa paligid nila lumayo. Ang nangyari pala sa mga ito nung kasalukuyang gamutan, may iba't ibang parte sa espiritual nila ang nabuksan. Kumbaga, naging open vessel sila. Pwede silang gamitin ng mga ligaw na kaluluwa para saniban. Pero ang kinakatakot ni Mamang kasi, kapag demonyo ang naglaro sa kanila, medyo mahihirapan na siyang banggain yon. Habang inaayos ni Mamang lahat ng kailangan ng dalawa, napansin ng lola ko na merong malaking bayong sa gilid ni Mamang. Tinanong niya kung para saan yun. Ang sabi ni Mamang sa kanya, hindi niya din alam. Pero nararamdaman niya na merong silbi yung mga nasa loob nun. Matapos yan, inayos na ni Mamang lahat ng kailangan ng dalawa at nagbilin ito sa kanila na sundin lahat ng sinabi niya para wala nang maging problema. Sumang-ayon naman yung dalawa at umalis na ito ng kubo. Sinabi ni Mamang kay Tatay Dadoy na magpahinga na. Kailangan niya lang matulog ng matulog para mabawi yung lakas niya. Kung pipilitin niyang gising siya ng walang dahilan, sayang lang yung enerhiya niya. Mainam na magpahinga siya. Mag-iisip siya ng solusyon kung paano niya maibabalik yung mga taon na nawala sa kanya.
Hindi na nagmatigas pa itong si Tatay Dadoy at natulog na. Habang silang mag-anak naman, nag-uusap-usap sa sala kung ano ang magandang solusyon para matapos na yung paghihirap ni Tatay Dadoy. Sila-sila lang yung nag-uusap. Si Mamang hindi sumasagot. Nakaupo lang ito sa tapat ng bintana at nag-iisip. Lumipas ang buong maghapon na nakabantay lang sila kay Tatay Dadoy. Hanggang sa sumapit ang takip silim at may narinig silang Mang! Mang! Ang hapde! Mang! Si Tatay Dadoy. Hirap na hirap ito sa sitwasyon niya. Para bang may kung anong humihiwa dito. Naalerto si Mamang at dali-dali siyang pumunta sa kwarto ni Tatay Dadoy. Pagkita nila, si Tatay Dadoy nakahawak sa dibdib niya. Para ba itong merong nilalabanan? Ang sabi kagad ni Mamang sa tatay ng lola ko, punitin yung damit ni Tatay Dadoy. Pagpunit niya dito, nakita nilang lahat na unti-unting merong humihiwa sa katawan ni Tatay Dadoy. Yun bang may mga pulang marka ang bigla na lang lumalabas? Sabi ng lola ko, grabing kilabot ang naramdaman niya nung mga oras na yon. Meron siyang nakikitang maliliit na pulang liwanag sa katawan ni Tatay Dadoy. Sobrang dami nun. Halos mapuno yung dibdib ni Tatay Dadoy. Sinasabi niya yun kay Mamang, pero hindi makita ni Mamang kung ano yung sinasabi ng lola ko. Hanggang sa isinara ni Mamang yung dalawang palad niya, tapos gumawa ito ng maliit na butas. Nag-usal siya at doon niya pinadaan yung hininga niya papunta sa katawan ni Tatay Dadoy. Mistulang parang mga abo yung maliliit na liwanag. Dahil nakikita ng lola ko na unti-unti itong kumakalas sa katawan ni Tatay Dadoy habang umiihip si Mamang. Pero hindi pa rin mapigilan yung pagsigaw ni Tatay Dadoy dahil sa sakit na nararamdaman niya. Tumigil lang yun nung narinig na naman ng lola ko yung tunog ng kabayong paikot-ikot sa labas ng kubo nila. Tahimik at nakikiramdam lang ang lola ko nung mga oras na yon. Sinabi niya kay Mamang yung naririnig niyang kabayo. Kaso lang, hindi na siya nagawang pansinin ni Mamang. Gawa ng masyado itong nakatutok kay Tatay Dadoy. Hanggang sa nawala na yung tunog ng kabayo at dahang-dahang nakahinga ng maluwag si Tatay Dadoy nang bigla itong bumulong ng Mang! Mang! May mga tao sa labas. Marami sila, Mang. Nagdidiliryo na itong si Tatay Dadoy habang may sinasabi siya kay Mamang. Pumunta ka agad si Mamang sa bintana para silipin yung sinasabi ni Tatay Dadoy. Pagbukas niya ng bintana, bumungad sa kanya ang hindi mabilang na dami ng nilalang na nakaturo sa pwesto ni Tatay Dadoy. Lahat yun nakasuot ng balabal na itim at nakayuko. Agad-agad sumigaw si Mamang sa tatay ng lola ko ng, "Yung bayong! To! Abot mo sa akin yung bayong!" Pag-abot ng tatay ng lola ko sa bayong, may kinuha si Mamang dito na maliit na kahon, tapos binuksan niya. Ang sabi ng lola ko, parang makikintab na maliliit na mga bato yung nakita niya doon. Walang sabi-sabi. Itinapo ni Mamang yun sa lahat ng nilalang na nasa labas. Pero ang tanging nakakakita lang sa mga yon ay si Mamang at yung lola ko. Sa paningin ng iba nilang kaanak, wala namang mga tao sa labas. Pero nung inihagis ni Mamang yung mga bato na nasa kahon niya papunta doon sa mga nilalang na yon, maski itong mga kamag-anak nilang hindi makita yung mga sinasabi nila,
nakarinig ng hiyawan na para bang merong mga sinusunog ng buhay. Ang sakit sa tenga nun. Halos magtakip sila ng mga tenga nila dahil sa ginagawang ingay ng mga nilalang. Pero si Mamang, nanatiling matatag at panay ang usal nito sa hangin. Matapos ang ilang segundo, humupa yung mga sigawan at napalitan na lang ito ng mga tunog ng kuliglig. Mura ng mura si Mamang dahil sa nangyari. Ngayon niya lang kasi nalaman kung bakit napaaga yung pagtubos ng buhay ni Tatay Dadoy. May mga aswang palang pilit na nagtutulong-tulong para mabilis ang kamatayan ni Tatay Dadoy. Okay, kagaya nga ng sinabi ko kahapon, hahatiin natin to sa dalawa. Pero yung last part nitong Mamang 9, asahan nyo, mahaba yun. I-upload ko rin yung kaagad. So paano? Kita-kits tayo sa part 8. Maraming salamat.